Hi guys! Pupuntahan ko. Bike ko. Ride. Ito na ba? Ano yan? What's that? Bike. Bike? Galing saan? Sa Shopee? Deliver? Marunong ka ba mag-ayos niyan? O, Daddy, help mo ako mag-ayos. Daddy, help mo ako ayos. Ito din, oh. Kanino galing yan? Sino nagbigay? What did you tell mommy?